Ilang araw pa ang lumipas. Ipinagpatuloy ni Dario ang paghahanap sa aswang na kanilang tinutugis. Kung saan-saan na siya nakarating noong mga oras na yon. Hanggang sa dumating ang punto na nadapo siya sa isang sityong nasa sulok na parte ng Olotanga. Habang papasok doon si Dario, napakarami niyang nararamdamang kakaiba na para bang hindi masaya ang mga taong naroon sa kanyang pagdating. Nang makapasok na dito si Dario, doon niya nasilayan ang iilang mga taong nakatingin sa kanya habang hindi niya ito nakikitaan ng paggalaw. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Dario dahil sa alam niyang baryo ng aswang ang kanyang napasukan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang merong lumapit sa kanya at nagwika ng, "Manong, sino hong hinahanap ninyo sa lugar na ito?" Kasabay ng pagwika ng lalaki ay ang dahan-dahan namang paglapit sa kanya ng iilan nitong kasama. Wala naman akong hinahanap dito. Sadyang naligaw lang ho ako. Hindi ko na ho alam yung daan pa uwi eh. Kaya kung maaari ho sana, dito na muna ako manatili. Sagot naman ni Dario. Nang marinig ito ng lalaki, ngumisi lang naman ito at agaran din namang naglakad papalayo. Sa paglakad ng lalaking yon, alam ni Dario na meron itong binabalak sa kanyang pananatili, ngunit pinili niya itong ipagsawalang bahala. Kahit papaano, tiwala si Dario sa kanyang kakayahan bilang isang gabunan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, kasalukuyang nakaupo si Dario sa gilid ng daan sa sityo. Wala kasing nagmamagandang loob sa kanyang magpatuloy sa kanilang tahanan, kung kaya't wala siyang nagawa kung hindi ang manatili sa daan. Habang siya ay nakaupo, pansinoon ni Dario ang mga kakaibang ikinikilos ng mga taga-sityo. Kahit kakalubog pa lamang noon ng araw, ay halos wala na siyang nakikitang tao sa labas ng bawat bahay na naroon. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakalanghap si Dario ng amoy ng dugo sa hangin. Alam niyang dugo yun ng tao sa kadahilanang nasasarapan siyang amuyin ito. Sa pagkamatay ng mga sulo sa bawat bahay na naroon, ay siya namang dahan-dahang pagbabago ng buong paligid. Kasabay ng pagbalot ng kadiliman sa buong sityo, ay siya namang pagrinig ni Dario ng kakaibang pag-alulong ng mga aswang. Alam niyang yun na ang kanyang hinihintay, kung kaya't pinili niyang pagmasdan ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla siyang nakasipat ng mga taong nananakbo, di kalayuan sa lugar na kanyang kinaroroonan. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, nananatiling nakaupo lang naman si Dario na halos hindi makikitaan ng pagkabahala. Sityo pala ng mga aswang itong napasok ko. Hindi nga ako nagkamali. Ay, pag minamalas ka nga naman. Wika ni Dario. Kasabay ng pagwika niya ay ang dahan-dahan naman niyang pagtayo upang salubungin ang mga nilalang na nagmamasid sa paligid. Ang tanging daladala lamang noon ni Dario ay ang nakuha niyang isang maliit na patpat sa lugar na kanyang pinagtatambayan. Habang naglalakad siya noon sa paligid, panay naman ang kanyang ginagawang pagsisipol nang sa gayoy mas lalong mainsulto ang mga aswang na nagmamasid sa kanyang kinaroroonan. Nang hindi na makapagtimpi ang mga ito, ay paisa-isa naman itong lumabas sa kanilang pinagkukublian upang komprontahin si Dario.
Nang makita ni Dario ang mapupulang mga mata ng mga aswang, ay agara naman siyang napatigil sa kanyang paglalakad. Magandang gabi sa inyo, mga Ginoo. Pasensya na kayo ha. Hindi kasi ako makatulog eh. Kaya ninais ko na lamang munang mamasyal habang nagpapaantok. Wika dito ni Dario. Nang marinig ito ng isang aswang, ay agaran din namang naglakad yon papalapit sa kanyang kinaroroonan. Sa paglapit nito kay Dario, halos maglakad ito ng pabaliktad na para bang maihahalin tulad mo sa paglakad ng isang sigbin. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanyang kinaroroonan, ay bigla naman itong tumayo habang nagwiwika ng, "Hindi mo yata alam ang sitwasyong iyong kinakaharap ngayon, Ginoo." Kasabay ng pagwika nito, ay ang agara naman itong pagsunggab kay Dario nang walang pagdadalawang isip. Hinayaan lang naman ni Dario ang nilalang na yon nang sa gayoy magawa niyang masubukan ang kanyang kargang taglay. Sa paglapat ng mga matutulis nitong pangil sa kanyang katawan, ay halos gulat na gulat ang nilalang nang biglang dumulas sa balat ni Dario ang kanyang mga pangil. Matapos ang mga pangyayaring yon, biglang umatras ang aswang sa kanyang kinaroroonan nang sa hindi malamang dahilan. Animoy nagkaroon ito ng takot kay Dario nang mapagtanto nitong hindi din yon ordinaryo. "Oh, Ginoo, may problema ba?" tanong dito ni Dario. Nang marinig ito ng nilalang, ay dali-dali rin naman itong lumapit sa kanyang mga kauri nang sa gayoy magawa niyang maipagsabi ang kakaibang nangyari. Habang nag-uusap ang mga ito, ay wala namang nagawa si Dario kung hindi ang mapabuntong hininga habang nagwiwika ng, "Ngayong nakuha ko na ang mga atensyon ninyo, siguro naman makikinig na kayo sa sasabihin ko. Naparito ako sa lugar ninyo upang kayo ay tugisin at lipulin. Merong babay lang nag-utos sa akin upang maisakatuparan ng mga bagay na ito. Hindi nyo rin naman masisisi yung taong yon sa kadahilan ng hindi na tama ang ginagawa ninyong panggagambala. Masyado na bang halang ang mga bituka ninyo na pati bata ay hindi nyo pinapalagpas?" Kasabay ng pagwika noon ni Dario, ay ang dahan-dahan niyang pagpaparamdam ng kanyang kakaibang presensya. Nang maramdaman ng mga aswang ang kakaibang presensya ni Dario, doon nila napagtanto na maaaring isa itong nilalang na nasa hanay ng kanilang uri. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa ang mga aswang kung hindi ang sumugod sa kinaroroonan ni Dario. Sa pagsugod ng mga aswang, ay ninais ni Daryong maging kampante sa kanyang kinaroroonan. Nang tuluyan ng makalapit ang mga ito sa kanya, ay patuloy naman ang ginawa niyang pag-ilag sa halos lahat ng pag-ataking ginagawa ng mga nilalang. Nang hindi na makapagtimpi si Dario, ay doon na niya piniling mag-usal ng kanyang mga engkantasyon sa pagpapalit ng kanyang anyo. Nang marinig ito ng mga aswang, ay pinili nilang gawin ang lahat ng kanilang makakaya upang maantala ang pagpapalit anyo ni Dario. Ngunit kahit anong gawin nila noon, ay hindi nila magawang pigilan si Dario sa nais nito. Nang tuluyan na itong makapagpalit ng anyo, ay doon na nag-umpisang bumaliktad ang sitwasyon. Sa isang kisap mata lamang noon ni Dario, ay halos nakaya niya nang patayin ang tatlo sa mga ito nang walang kahirap-hirap. Sa pagbagsak ng mga katawan ng kanyang mga napatay na aswang sa lupa, ay halos labis-labis na lamang ang pag-aangil ng mga kasama nito.
Ilang minuto pa ang lumipas ay hindi na gaanong nagpapadalos-dalos sa kanilang desisyon ang mga aswang. Halos magmula noong nasilayan nila ang malademonyong kaanyuan ni Dario, hindi na nila maipagkakaila ang kanilang pagkabahala. Oh, ba't kayo natigilan? Akala ko ba ako ang magiging pagkain nyo ngayong gabi? Tanong dito ni Dario. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang dahan-dahan naman niyang paglapit sa angka ng mga aswang. Halos panay naman ang ginagawang pag-atras ng mga ito sa bawat hakbang na ginagawa ni Dario. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang gumawa ng hakbang itong si Dario. Sa pagsugod niya sa mga nilalang na yon, ay ang agara naman niyang paglaho sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa hindi masukat na bilis noon ni Dario, kung kaya't para na itong naglalaho sa mga paningin ng mga aswang. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang biglang lumitaw si Dario sa likuran ng isang matandang aswang. Ang ginawa niya noong taktika ay ang taktikang minsan na niyang nasilayan sa maninikil na naglalaho na parang bula. Sa gitna ng napakadilim na paligid ay ang paglitaw ng mapupulang mga mata ni Dario. Halos hindi siya nagawang maramdaman ng kanyang mga kalaban sa kadahilan ng napakahusay ni Dario pagdating sa pagkubli ng kanyang presensya. Sabihin mo, tanda, sino ang nangyanggaw sa batang taga-Ulutanga? Nagawa na naming patayin ang yanggaw na ibinaon ninyo. At ngayon naman, kayo na ang isusunod ko! Wika ni Dario. Nang marinig ito ng matandang aswang, dali-dali rin naman itong nagpalingon-lingon sa kanyang likuran. Sa pagsilay niya sa kinaroroonan ni Dario, halos panay naman ang panginginig ng kanyang katawan. Kitang-kita niya kasi noon ang dahan-dahang pag-usli ng mga matatalas na buto sa palad ni Dario. Nang akmang sasagot na ang matandang aswang, ay bigla na lamang itinarak ni Dario ang kanyang matutulis na sandata. Halos tanging pag-ungol na lamang ang nagawa ng matandang aswang dahil sa ginawa ng gabunan. Nang masipat naman si Dario ng mga kasama nito, ay dali-dali rin naman siya nitong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Wala nang nagawa noon si Dario kung hindi ang sugurin ang mga ito gamit-gamit ang kanyang buong lakas. Sa pagpapatuloy ng kanilang labanan ay halos mga lahati na ang bilang ng mga aswang. Kahit ramdam na noon ni Dario ang paghina ng puwersa nito, ay patuloy niya pa rin itong pinagpapapatay nang walang awang pinapakita. Ilang minuto pa ang lumipas, halos wala nang natira sa sityong yon. Kahit mga batang aswang noon ay tuluyan ng pinatay ni Dario. Nang sa gayoy hindi na umusbong ang puot at sama ng loob sa mga puso nito. Bago pa man noon sumikat ang bukang liwayway, ay nagawa ng mailibing ni Dario ang lahat ng aswang na kanyang napaslang. Sinunog na din niya noon ang mga bahay sa sityong yon, nang sa gayoy hindi na ito pamahayan ng masasamang uri ng mga nilalang. Sa pagbalik ni Dario sa kanilang baryo, ay dali-dali rin naman niyang inilahad sa ama ni Lola Astring kung ano ang mga nangyari. Hindi na ito nagawa pang makasagot nang marinig niya ang lahat ng kwento ni Dario. Sigurado ka bang wala nang natira, Dario? Tanong ng ama ni Lola Astring. Sigurado ho ako, tay. Pulido at malinis ho ang aking pagkakatrabaho. Sagot naman ito. Matapos nilang makapag-usap, ay dali-dali rin namang pinuntahan ni Dario ang kanyang asawa. Nadatnan niya itong nag-aayos ng gamit ng anak nila
kung kaya't pinili niya itong tulungan. "Kumusta ang gabi mo, Astring?" Bungad na wika ni Dario. "Ayos naman, mahal. Ikaw, kumusta naging lakad mo?" Tanong naman ng kanyang asawa. "Ayos lang, mahal. Maraming nangyari pero heto, nakauwi pa rin ako." Sagot naman ni Dario. Sa paglipas pa ng oras, naging normal naman ang mga pangyayari sa loob ng kanilang tahanan. Ang ginawa naman noon ni Dario ay maghapong nagpahinga upang magawa niyang maibalik ang kanyang lakas na ginamit sa pakikipaglaban. Sa pagsapit ng gabing yon, ay bigla din namang napabisita sa kanila si Esing na merong kasakasamang isang ermitanyo. "Magandang gabi, Dario! Tiyo!" Bungad na wika ni Esing. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpapakilala naman niya sa kanyang kasama. Doon na pag-alaman ni Dario na sasapi pala ang ermitanyong yon sa samahang itinatatag ng batang manggagamot. Nang marinig ni Lola Astring ang sinabi nito, dali-dali rin naman itong lumapit sa kanilang kinaroroonan upang mausisa ang panauhing yon. "Sigurado ka ba, Ginoo, na kaya mo mga ritual sa samahang papasukin mo? Mahirap at nakakatakot ang papasukan mo, ha? Kung kaya't pag-isipan mo ito ng mabuti." Wika dito ni Lola Astring. Salamat sa inyong pag-aalala, Ginang. Pero ako'y sigurado na umanib sa inyong samahan. Sagot naman ng ermitanyo. Nang marinig ito ni Lola Astring, agaran din naman niyang ipinahanda kay Eseng ang ritual ng kanilang samahan. Pinili nilang padasalin ng buong araw ang ermitanyo upang maging handa ito sa mga pagsubok na kanyang kahaharapin sa mga susunod na araw. Nang marinig ng ermitanyo ang sinabi ni Lola Astring, ay agaran din naman nitong tinugon ang kanyang utos ng walang pagdadalawang isip. Dali-dali itong tumungo sa kagubatan noon, maisagawa lamang ang kanyang pagdarasal ng walang putol. Sumapit ang nakatakdang oras at pinili nila Daryong manood sa mga kahaharapin nitong pagsubok. Ang unang ginawa noon ni Eseng ay ang tigalpuhin ang ermitanyo nang sa gayoy malaman niya ang lakas ng karga nito. Nang hindi tumalab ang kanyang tigalpo sa ermitanyo, ay dali-dali rin naman niyang kinuha ang isang itak upang itakin ang kaliwang kamay nito. Sa pagtama ng itak sa kamay ng ermitanyo, ay halos tumalbog lang naman ito sa hindi malamang kadahilanan. Matapos itong gawin ni Eseng, dali-dali rin naman niyang kinuha ang sundang na hawak ng kanyang kasama upang gilitan ng leeg ang ermitanyo. Bago niya ito iginilit sa leeg ng ermitanyo, ay pinili niyang itarak ito sa lupa nang sa gayoy magawa niyang mabasag ang karga nitong taglay. Halos hindi mapigilang makaramdam ng takot noon ni Daryo sa kadahilanang alam niyang sumpa sa kahit na anong karga ang lupa. Nang mailapat na ni Eseng ang sundang, dahan-dahan niya naman itong iginilit sa leeg ng ermitanyo. Habang patuloy niya itong ginagawa, ay nananatiling kalmado naman ang ermitanyo na para bang hindi ito nababahala sa kanyang buhay. Sa bawat paggilit ng sundang sa kanyang lalamunan, ay halos hindi ito nakikitaan ng pagdurugo nila Daryo. Nang makapasa na ito sa pagsubok na yon, ay doon na sinimulan nila Lola Astring ang huling pagsubok. Masaya kami, Ginoo, at nagawa mong marating ang huling pagsubok upang makaanib sa samahang ito. Ngunit huwag kang pakakampante dahil sa lahat ng pagsubok, ito ang napakadelikado
Wika dito ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan niya namang paglapit sa ermitanyo habang nag-uusal. Ilang minuto pa ang lumipas. Biglang nasipat ni Gonzalo ang pagkawala ng malay ng ermitanyo at ng kanyang asawa. Dali-dali naman niya itong nilapitan, ngunit mariin siyang pinagbawalan ni Esing. Huwag kang mag-alala, Dario. Walang masamang mangyayari sa asawa mo. Wika ni Esing. Dagdag pa ni Esing na kaya lang naman nawalan ng malay ang mga ito dahil sa paglakbay ng kanilang wisyo patungo sa kinaroroonan ng batang manggagamot. Yun kasi ang magbabasbas sa ermitanyong yon kapag nagawa niyang maipasa ang huling pagsubok. Hindi na inilahad ni Esing ang huling pagsubok na yon sa kadahilan ng tanging mga miyembro lamang ng samahan ang nakakaalam. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakabalik sila Lola Astring sa kani-kanilang mga katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon inilahad ng asawa ni Dario na lihitimo ng kaanib ng samahan ang ermitanyo. Matapos niya itong sabihin, doon ipinakita ng ermitanyo ang simbolong ibinigay sa kanya ng batang manggagamot. Sa paglipas pa ng ilang linggo, ay iilan pa lamang ang nagawang maipasok nila Lola Astring sa samahan ng batang manggagamot. Marami ang nagtatangkang pumasok pero iilan lamang ang nagiging karapat-dapat. Sa paglipas pa ng ilang buwan, tanging 7 lamang ang naipasok ni Lola Astring sa samahang itinatag ng batang manggagamot. Halos ang karamihan sa mga ito ay nasa pangkat ni Esing at ang iilan naman ay mga misteryosong ermitanyo na hindi alam ni Lola Astring ang mga pinanggalingan. Ang naipasok naman noon ni Lolo Inko ay ang iilan sa kanyang mga tagasunod na eksperto sa pakikidigma kontra sa mga engkanto. May 2 din itong naipasok na manggagamot na meron ding dugo ng isang babaylan. Habang patuloy na lumalawak ang kanilang samahan, ay halos buwan-buwan noon ang kanilang naging pagpupulong nang sa gayoy manatili ang kaayusan sa samahang itinatag ng batang manggagamot. Ilang buwan pa ang lumipas, patuloy sa paglaganap at paglaki ang samahang yon. Naging pundasyon na ng samahan si Lola Astring dahil sa sila ang may pinakamaraming naiambag maliban sa batang namumuno sa kanila. Nagkaroon na din sila noon ng mga kasamahan sa iba't ibang ibayo ng isla na siya rin namang nagpapalaganap ng kanilang itinatag na samahan. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang muling pagbabalik ng mga dalakitnon. Okay, yung 34 bukas na lang siguro ng umaga or tanghali. Sunod yun, 34 tsaka 35, 36 kung kakayanin pa. Yun lang. Salamat.